Daniel Padilla, umiyak sinubukang bumalik kay Catherine Bernardo. Balik daw na, umiiyak. Ay, umiiyak pumabalik kay Catherine pero matigas na ang puso ni Catherine Bernardo. Showbiz Top PH. Nakarating sa kolumnistang si Christy Fermi na sinubukan pa raw ni Daniel Padilla na makipag-ayos kay Catherine Bernardo bago tuluyang nagtapos ang kanilang relasyon. Sa kanyang YouTube vlog na Showbiz Now na kasama sina Romel Chica at Wendell Alvarez, napag-usapan nila ang ilang detalye bago tuluyang naghiwalay ang dalawa. Base sa kwento ng source ni Christy, September raw nang umiyak at sinubukang bumalik ni Daniel sa kanyang longtime girlfriend. Panimula ni Christy, meron akong source na nagkwento sa akin kung paano at bakit nagsabi na si Catherine sa kanyang mga magulang tungkol sa kanila ni Daniel. Aniya, tama raw ang kanilang timeline at August pa lang ng mapansing, mas nagiging komportable si Catherine sa pagsusuot ng dami na medyo kita na ang kanyang skin. September, si Daniel pabalik-balik daw na umiiyak at bumabalik kay Catherine, pero matigas na ang puso ni Catherine Bernardo dahil ang dami-dami nang nakakarating sa kanyang mga kwento na ang iba ay dinismiss niya sa kanyang isip at puso, pero yung iba, pinahalagahan niya, pagpapatuloy ni Christy. Ilang beses nga raw na pabalik-balik si DJ kay Catherine upang suyuin at pakiusapan ito ngunit wala na raw talaga. Noong mga panahong yun raw ay hindi aware ang mga magulang ni Catherine sa mga nangyayari sa kanila ni Daniel. Hindi nagsasabi si Catherine, napansin na lang daw ni Tita Min at saka ng father niya na hindi halos makakain, laging malungkot tapos nakita ng mommy na umiiyak, nakarelate yung ina, may problema. Doon na bumigay si Catherine first time na nagsabi sa kanyang ina sa nangyayari sa kanila ni Daniel, ganoon naman talaga eh, diba kapag meron tayong karelasyon? Pilit nating pinagaganda ang imahe, best foot forward ika nga, lahad pa ni Christy. At tuluyan na nang naiyak ang dalaga sa kanyang ina at ikinwento kung ano ang tunay na problema sa pagitan nila ng aktor. Ang daming nakakarating kasi kay Catherine tungkol kay Andrea Brillantes, yung paglipat kasi ng kondo ni Daniel, matagal na yun pero ang kwento nga, doon daw nagpupunta si Blythe, parang ganoon ang nangyayari noon, say pa ni Christy. Nabanggit pa nga nila ang sinabi ng ex-boyfriend ni Andrea na si Richie Rivero kay Bea Bores, matapos nitong mag-react sa kanyang pag-amin sa tunay na relasyon nila ni Lauren May Bautista, kaya nakakalungkot na kinakailaman pang mag-suffer talaga ng mahabang panahon. Hanggat maaari binubuo niya siguro sa kanyang isip at puso, yung pagsusumamo ni Daniel, mahal niya eh, chika pa ni Christy, dagdag pa niya, kapag minsang ginawa ng lalaki, maaari pang maulit. Nako, kasi nga 'di ba sabi nga ni Catherine, napilit nilang inaayos a couple of months ago. Pero wala na talaga eh. Hindi na talaga may ibabalik ang nakaraan. Meron akong source na nagkwento sa akin kung paano at bakit nagsabi na si Catherine sa kanyang mga magulang tungkol sa kanila ni Daniel. August pala, yung timeline tama tayo eh. Agosto pa lang nakita na natin yung pagbabagong anyo niya eh, no? Yung naka-two-piece na niya, nagduwa-wampos na siya, ganyan. Tapos iba nakita na yung skin, diba? So, August, September. September, si Daniel pabalik-balik daw na umiiyak. Ay! Umiiyak, pumabalik kay Catherine, pero matigas na ang puso ni Catherine Bernardo dahil ang dami-dami nang nakararating sa kanyang mga kwento na ang iba ay dinismiss niya sa kanyang isip at puso, pero yung iba, pinahalagaan niya. Ah, ito pala yung lagi doon naroon, pumupunta sa bahay nila natin para suyuin. Si Catherine. Yan yun, yung ilang beses na bumabalik. At syempre, ang lalaki kapag ka sinusuyo uli ang nakahiwalay na kasintahan, lahat na lalabas na yan. Pakikiusap, pagsusumamo, pag-iyak, makuha lamang ulit ang emosyon at ang pagmamahal. Diba? Yun. Ngayon, hindi naman alam ng mga magulang ni Catherine kung ano nangyayari. Hindi nagsasabi si Catherine. Napansin na lang daw ni Tita Min at saka ng father niya na hindi halos makakain. Ay? Laging malungkot. Tapos, nakita ng mami na umiiyak. Ayun. Nakarelate yung ina. May problema ka.
sabi raw. Doon na bumigay si Catherine. First time na nagsabi sa kanyang ina. Ganun naman talaga, di ba? Kapag ka meron tayong karelasyon, pilit nating pinagaganda ang imahe. Best foot forward, di ka nga. Taba. Hindi mo sisiraan yung kasi mahal mo eh. Ayaw mo tumatak sa mga magulang mo na pangit ang ugali niya, mga ganun, di ba? Yung mga pagkukulang, pinupunan mo yun, sumosobra naman. Yes. Di ba? Parang ganun. So, nung nagsabi siya kay Tita Min, doon pa lamang nalaman ng mga magulang na meron talagang problema. Ayun. At sinabi na. Hmm. At ang unang-una na talagang naging ika nga eh, hindi lang bintang eh. Ang dami nakararating kasi kay Catherine tungkol kay Andrea Brillantes. Yun lang na. Diba? At meron din mga balita na hindi lang daw kasi isang beses, kundi maraming beses daw. Yung paglipat kasi ng kondo ni Daniel, matagal na yon. Pero ang kwento nga, diba, doon daw nagpupunta si Blight. Si Blight daw. Oo, parang gano'n na nangyari noon. At diba, nadadamay pa nga si Richie Rivero ngayon. Ano nga ang sabi niya? Akin ang huling halakhak. At saka, time is the best storyteller. Oh, yes. Oh, ito diba? Na, kaya binabalikan na naman mga tao yung kwentong yun kay Richie. Ito na yung sinabing gusto mo. Maglapasan kasi tayo naman. Hinamon niya yung kaibigan ni Clyde. Blame Light na si Bea. Ang sabi niya, si Bea, gusto mo maglantaran tayo kung sino ang kumakabit. Ayun. Yun ang sinabi niya. So, tumatak yun. At ngayon, binabalikan yun dahil nga nangyari na nga itong triangulo ng Daniel, Blight at Catherine. Yan yun. Kaya kakalungkot na kinailangan pa ni Catherine na mag-suffer talaga ng mahabang panahon. Hanggat maaari, binubuo niya siguro sa kanyang isip at puso yung pagsusumamo ni Daniel. Mahal niya eh. Oo. Oh, at saka, ito na yun kailangan niyang tanggapin. Ano ba? Matatanggap ko ba? Mapapatawad ko ba? O lagi akong paulit-ulit na ganito? Yun yun, di ba? Eh ano ang sabi? Minsan ginawa, syempre mo. Maaari pang maulit. Ganun ba ibig mo sabihin? Oo, ganun na. Di ba yung, syempre pag ginawa na yun. At saka kasi alam mo, mahirap kasi. Dito sa cup nila na ito, pagka yung babae na kasi umayaw, talagang matindi. Kahit anong pang gawin ng lalaki, kahit susuruin, palumuhod pa dun sa harapan. Kapag buo na sa kalooban ng babae na, teka hanggang ayaw niya na, na ako, hindi ko na maaasahan pa ang loyalty mo. Tama. Diba? Lalo pa't nagsalita si Daniel noon na ang loyal lang sa kanya ay ang kanyang asong si Summer. Correct. Diba? Hindi raw siya hinuhusgahan kung sino siya. Diba? Kaya sabi nga ni ano ni Wendell, de, bakit hindi na lang aso ka relasyon niya? Oo. Diba? Showbiz Talk to Each.